nakamagmaga natikagansan kay bibing ka na. Sinamar, lawag mo selnagan, nato'y dalan. Kas kay talangam, isut pagsarmingan. Dagiti amin nga us-uso, mayaw awan. Di ka di pa idang bulan, day kasalag mo ken, agdawata, agmeta imbag mo. Siksika ngamin kaniya, bulan ititaklin ko, nga magkasaranay, kaniyak ti dawat ko. Tinggaman bulan, tabilinan ka, uli mekadlat ta. Di amin-amin nga nagkuranga, nga ingka nakita. Tapnukad awan ayat tisek na na, ket panunod ko laing agtal nga, ranyag ta silaw mo. Parmek nato'y puso, pagam kadawat ko, ket silawam ti dalan ko. Tinggaman bulan, tabilinin ka, uli may kadlata. Iamin-amin ang nagkuranga, nga ingka nakita. Tapnukad awan ayat isek na na, ket panunod ko laing agtal nga, ranyag ta silaw mo. Parmek nato'y puso, pagkam kadawat ko, ket silawam ti dalan ko. Ikantang tubulan ti dawat ko, lakit dinupat ka. Ngem laglagi pemawan gaway ko, nalupuyak una. Dawat ko buyoga, day kay laakit daw, hawanen ti paay, nudikan ko laipaay. Ikantang tubulan ti dawat ko, lakit dinupat ka. Ngem laglagi pemawan gaway ko, nalupuyak unay. Dawat ko buyoga, daytoy laakit daw, hawanen ti paay, nudikan ko laipaay. Good morning mga kapatid, mga kaibigan, Ken Karapok, Manipod Paylain, dito'y DLS Ilocano Interactive Radio. Mga karapok, sumambay man ang programa tayo nga napoluan sa Niweng Tiyamyanan. Daytoy ti pagayam yon ni DJ Marson, mapkaplaw kada tayo, tinaimbag nga daw, naimbag nga bigat, kinaimbag nga rabi sa ginuman ti ayan yun. Kaya dagiti kayat nang makita live tayo, babain na yung website tayo nga dlsinteractive.weebly.com. Yan no, kaya kamat nga mabuyay di Facebook, may pagaling na nga yung i-like yung fan page account tayo, Rapok di Karabuko. Dahito iti pagayan nyo ni DJ Maxon, yan, nanggayan dakgaro diti lasod ti 2 oras manipod alas 11 aging gana alauna iti manem.
Sadya'y away, kaya't natal na ti panagbiyan. Awan riribo, kadagiti agindig sadya'y panagtitinulong, nuwat darigat sadya'y ketada panagkaykaysan, kadagiti taga-away. Sadya'y away, numampay talon ti pagbiagan, ket naragsak dagiti agindig sadya'y paraiso. Ti kayarig na sadya'y napnot ayan, dagiti taga-away. Nukayat mo tinaragsak nga panagbiag, sadya'y away, diin ka pagturungan. Tangamin sadya'y ket isu ti pagkasalakan, tinatalina ay nga panagbiag. Sadya'y away, numan pa'y talon ti pagbiagan, ket naragsak dagiti agindig sadya'y paraiso. Ti kayarig na sadya'y napnot ayan, dagiti taga-away. Nukayat mo tinaragsak nga panagbiag, sadya'y away, diin ka pagturungan. Tangamin sadya'y ket isu ti pakasalakan, tinatalina ay nga panagbiag. Nukayat mo tinaragsak nga panagbiag, sadya'y away, diin ka pagturungan. Tangamin sadya'y ket isu ti pagkasalakan, tinatalina ay nga panagbiag. Tinatalina ay nga panagbiag. Kaslasabong apagukran, di kaya ligang o ading ko. Kas kaman latay kapusel, rosas anak man banglo. Tigtingay mo
Nauunay kakalid mo ang sumbangir taping-ting mo. Kaslasabong apagukran, di kaya riga mo ading ko. Kas kaman latay kapuser, rosas anak man banglo. Tigtignay mo ana Emma, kas kala taga probinsya. Nauunay nga kalid mo ang sumbangir taping-ting mo. Anya ko man nagasgasat ko, nuwing ka man ko manaam-am mo. Uray nagan mo na o ading ko, uman anayen aragsak ko. Anya ko man nagasgasat ko, no manubya ka o ading ko. Maisurot at tapintas mo, tapnon siya kung tay kumapwapo. Di kaya rigam o ading ko, kas kaman latay kapusen, rosas anak man banglo. Tigtignay mo ana Emma, kas kala taga probinsya. Naunay nga kalid mo ang sumbangir taping-ting mo. Anya ko man nagasgasat ko, nuwing ka man ko manaam-am mo. Uray nagan mo lang o ading ko, uman anayen aragsak ko. Anya ko man nagasgasat ko, no manubya ka o ading ko. Maisurot at kapintas mo, tapnon siya kung tay kumapwapo. Anya ko man nagasgasat ko, nuwing ka man kumanaam-am mo. Uray nagan mo lang o ading ko, uman anayen aragsak ko. Anya ko man nagasgasat ko, no manubya ka o ading ko. Maisurot at tapintas mo, tapnon siya kung tay kumapwapo. Maisurot at tapintas mo, tapnon siya kung tay kumapwapo. Madama ka lang ang dumdumig mga karapong malipod ito ya DLS Ilocano Interactive Radio. Okay, ayan dagiti kayo kapay nga mabuya. Like, kuya. Kagaya website kayo nga DLS-interactive.video.com. Yan naging madamang magdugtugin, madamang binulat ang oras. Ayan, ay kaming buwan na yung mga karapit. Ayan, nakablawan na mga kanod. Good morning po, watching from Hong Kong, from Gina at yan. Ayan, kapi watching po and happy listening po. Good morning to all from Resco JR Alumni. Happy listening po.
from Tungkong, ayan, from Felidong, Dialect, Mabanag, happy listening po. Ayan, and then, guys, good morning from Kuwait, ayan, happy listening po dyan sa may Kuwait, good morning, happy listening. Hello po, from Junani, Carrasco, ayan, happy listening po. At ganun din po kay Felidong, Dialect, Mabanag, Quezon. Ayan, hindi sabayan po yung kanta. And then, hello po sa lahat, sabi niya from Inside Gala, happy listening po. Ayan, maraming salamat po sa mga via online sa ating DLS Interactive.com at saka sa ating fanpage account ang Karabuko. Ayan, may nag-request po dito na awiting ang taltalon kami. Ayan, mga kasuling na mag-request yan, mag-PM lang po kayo sa ating Karabuko fanpage or di naman po kaya sa ating website ang dlsinteractive.weebly.com. Ang
yan nga sa liwan nga yung kailang igan, nung inuayos na yung kailang igan, kaya't babain pa lain iti manipod pa lain iti DLS nino iti Dan Langgaman soundtrack production nino rapok-rapok iti Kabukok under volume 6 iti Dan iti ayong adinto agtupas yan dagiti kayat na Gagatiw pagparuti masawa Alangin di kumatatatuwa Tawan kong tipidwa Malatulong lagi ayong adinto agtupas volume 6 kuti may lawang yan babae Balasang ati mapagpiaran Ano at dapat Mr. Manny Bawas sa balik Kundi aramid Leonard ni John Lester Bautista Nasa'y saya Sindan Ay gayen Job Tay balo and to Mikey Martinez Tay at at ganun din kay Sir Samuel Gammal yan babaeng dating na si ayaw ba dito ang pupas magaling nga umatang babaeng dito yung DLS Ilocano Interactive Radio i-obray nyo namin kaya na karapok ayan tumawag kayo DJ Miles mo kaya yung magumatang ETCD tumawag kayo iti cellphone number na winag-text kayo last time 63926 758-8366 ulit ang ginambol ni DJ Miles last time 63926 758-8366 yan ilang tayo tayo tumawag kayo lang outside Isabela kayo and outside Pilipinas ang dial na tayo ang 078 then yung number ng telepono tayo 078-652-3884 may cellphone number ni DJ Man plus sign 63926-758-8326 ulit plus sign 63926-758-8326 ayan na po mga karapok yung number ni DJ Man gumatang kami amin nga sa tingin Dan Langgaman soundtrack production rapok-rapok ti Karabukon ayan dahil greetings kayo mga nagitoy nagapog ini Sir Casey James Aldesa Madriaga pabati from Alaska Hello yan kay Mary Ann Tinios yan watching from Hong Kong yan, meron din kay Shasi Jo. Good morning, Kablaw man, family Agasha Ken, family Acosta di Batak. Yan, sir, watching from Taiwan. Happy listening po dyan sa may Taiwan. Yan, watching from Abu Dhabi, UAE, from Dave Bentilio Pineda Soriano. Yan, may bag, aldaw kada kayo ang aming itang rabo. Pinagyaman kami, tingkay panang tarabay. Hindi ka ulang kay kabarbarong radio online manikon ito'y Northern Luzon. DLS, Ilocano Interactive Radio. Manikon ito'y Kawayan City, Isabela, Philippines. Para Pandigo City Uping Nagtaleka kadagiti saw-en Jog-in kan mo ti aglaw lang Dapat check ayat mo saan maubang Hanggang adaras adi mawat ka Pamakawan kadagiti nagbidutan Akarin inka ilyaleng-aleng Matda akmet nga aging tutuling
kan ka rin. Nagtaleka kalagiti sang sawen. Diyak inggan ka nun, ti aglawlaw. Dapat check, ayat mo saan nga ubang. Ading adaras, adi mawat ka. Pamakawan kadagiti nagbidutan. Ading akarin, inka ilaling-aling. Madda akmen, nga ading tutuling. Mauma akon narwaya karkarin. Mauma akon din ako mababalawin. Awan pagkunaan tuy ayat ko. Tasikati ka po na puso ana uma. Mauma akon nayatwan akarin. Ay ayatin ka niyang maipuranin. Agpagada akon kinha pakawanin na sa pulik meten puno akaririk na. Mauma akon nanwaya karkarin. Mauma akon din ako mababalawin. Awan pagkunaan tuy ayat ko. Tasikati ka po na puso ana uma. Mauma akon narwaya karkarin. Mauma akon din ako mababalawin. Awan pagkunaan tuy ayat ko. Tasikati ka po na puso ana uma. Mauma akon narwaya karkarin. Mauma akon din ako mababalawin. Awan pagkunaan tuy ayat ko. Tasikati ka po na puso ana uma. Tiyak pa'y napadpadasan, na mapadasak sa metikan. Ako tintimbukod ko aluluwa, kakaring linipat mo ita. Tiyak pa'y napadpadasan, na mapadasak sa metikan. Aglangoy timbukod ko aluluwa, kakinadungong napukaw da. Jagla ko mana kay ayat, kaiso ita tisang sangita. Di kala kumana ang mo, umbaw gayam ta ayat mo. Jagla ko mana kay ayat, kaiso ita tisang sangita. Di kala kumana ang mo, umbaw gayam ta ayat mo. Siya ay napagpadasan, may napadasak sa metikan. Aglangoy tibukod ko alura, kakinadungong napukaw ka. Siya ay napadpadasan, o siya ay napadpadasan. Nadamok unay ti agayat, kitamok naglang ti mapaay.
Jagla kumana kay ayat, ta isuita tisang sangitak, di kala kumaam mo, ubaw gayam ta ayat mo. Jagla kumana kay ayat, ta isuita tisang sangitak, di kala kumaam mo, ubaw gayam ta ayat mo. Jagla kumana kay ayat, ta isuita tisang sangitak, di kala kumana mo, ubaw gayam ta ayat mo. Jagla kumana kay ayat, ta isuita tisang sangitak, di kala kumana mo, ubaw gayam ta ayat mo. Di kala kumana mo, ubaw gayam ta ayat mo. Anyaragsak daytoy riknak agayatan sang itang biyag ko na kung nakiti kangga tiningiting ko tinabayaga panuwen daytoy riknak o biyag ko kitawan dua-dua agayatak o talaga di akong may limit ken ka. Oh, biyag ko, I love you. Marinam katoy panagayat ko. Di ka kuman mangduwa-duwam, napudno to'y ayat kukin ka. Mabalinla kumangagkam ka, mabalinla kumangaragupen ka. Datat nun may pariknak itatoy nalawos panagayat kukin ka. Sikati kapintasan ang napasamak to'y biyag ko. O biyag ko, sika tiragsak ko. Kitnubilang man tamapukaw kakaniyak nalabit nga isut pakatayak. Oh, biyag ko, I love you. Marignam katoy panagayat ko. Di ka kuman mangduwa-duwam, napudno to'y ayat kukin ka. Musika to'y malmalday, naligayat nga't nga munuapay, kapungat tatay patpateka, kas man maltugto'y ritna. Oh, biyag ko, I love you.
pailaing dito'y DLS Ilocano Interactive Radio digigay sunakawin no ayo na hinangigan ang daw nagdabas. Yan babayan naging sunaka representing amazing Ilocano divas of Isabela. Ayan. Dahil ang laman mga sawa production, Alangin di kumakagawa Tawan kong tititwana Malasit mabalo ka yan, no, kaya't yung Ay nagigat kayim ko di may lawa Ay balasang nga di mapagpiala Ano asakan pagtrabaho sa baling Hindi arami nila Interactive Radio Nasaysaya Ay ngayon kung sa'y balo Ngayon ay tayak Lemlemeng asik kong damalo Last sign Katawan ng 607583226 Last sign 698-7588326. When lumabalik kayo na tayo nga tumawag, yung landline number tayo dito yung DLS Radio 078 Lumay sa abaro 84. Ket magkasasawaan Kaya naiti madama pa ng nakamonitor. Mga sawa at di anak di manlalo Programa tayo Sa isyong magustuhan DLS Ilocano Agarado Agarado at lumet Agarado ka Tinga tarabi Agriing kami Aking nirado kami Aldesa Madriaga Lumay sa abaro from Marian Ket magkasasawaan Good morning, Mga sawa, nagitiya ako nagtimang alap, family ako sa Kaisut magustuhan Yan, manipod At ni kamel, at kamel, at kamel Manipod na At kamel kami ada Tinga tarabi agriing kami At kinamel kami Vitales Alonso, watching from Lumay Singapore. sa Manipod ako sa Singapore. abaro Manipod by Ket Lele magkasasawaan Moreno. Hello po, watching from Mga Bongo. sawa at di anak di Yan, doktora happy listening and happy Kaisut Yan, magustuhan manipod by ni RD Kabab Suplet. Hi po, watching from Singapore. At tulog kami adwa Tinga Then, tarabi anak bayan diwa. kami Nagitaman niya sa At naka. tintinulog Nagyaman kami kayo sa anak bay diwata. Kaya panagbuyak and panagdinig. Manipod may lahing. Dutoy ka barbaro. Ken kaunaan na Radio Online in Northern Luzon. Dahil DLS Ilocano Interactive Radio. Dahil programa sa UNT. Amyan ang dahil pagayan nyo DJ Marson. Mr. Partinagan ko Para ilaw Ading pagrukbabak unay Pagraywak pintas mo ken sa guday Panagayat kupud no ken nadarisay May saak hawayano agnaed ijay haway No addarik nam agapukad tapusom Saan ka di agapulaeng ti ambisyon Ama kapag naed di haway a paraiso Nuday tapusom ken pusok agin gusto Numan pa'y lakayen daytoy langak Hawayan unay aduan ti birak Ngem di kam tugumat gatang iti ayat Nu agayat kasan nga may gapu iti pirak Tuy ayat bi ahawayano Kasapulan mimet tinapudno Ilocano
Ilukanan at Tondalus, ana ema. Asan nga agayat gapulaeng iti kwarta. Tarik nam agapukad tapuso saan kadi agapula inti ambisyon ama kapag naed ti haway a paraiso nuday tapuson ken pusok agin gusto numan pay lakayen daytoy langap hawayan nunay aduan ti pirak hindi kanto gumadgatang iti ayat no agayat kasan nga may gapu iti pirak tuy ayat mi ahawayano kasapulan ni met pinapudno Ilukanan at Tondalus ana ema asan nga agayat gapulaeng iti kwarta. Asan nga agayat gapulaeng iti kwarta. Kaminsan ang labi, nasa ladya'y ulan. Ang dilinaan, siya'y kamasetasan. Malungkot na tulog
Sanggunianan, manipod palaing dito'y DLS Ilocano Interactive Radio. Yan, nagigay sunata, wino ayok na kay nanginggan, na minsan narati, manipod palaing, iti rapok-rapok, ikarabukod talents. Yan, babaen, iti panangaramid kaya na panangparkwat, iti dang nangaman soundtrack production. Kagatiw Yan, pagbaluti iti mga asawa, rapok-rapok, ikarabukod. tanangin Yan, babaen, mga iti kakadua, executive producer tayo, iti Sir Dan Langaman, tamat ni Maluka, Delia Fiesta, kaya line producer, and kasama ni Madam Milagros Balano, the assistant line producer, si Deputy Sarpon na mga karapok, no kaya't yung manen ulit, ibukatan, at purchase, ibigay na si ang line karapok, at naman tayo, yung website page tayo, TLSinteractiveradio.weebly.com. Ito naman kayo dyan Facebook page tayo, mga rapok-rapok ni Karabukon. Ang PM, mag-message kayo ng DJ Gagayem. Yan, pinukontakin nyo ni DJ Miles, iti cellphone number ng +9263926758826. Ulitin yung number ni DJ Miles. +963-926-758-8326. Pwede tumawag kayo karapok. Dito yung landline number na yung station 078-652-2384. Sikati sa miwan ko, sikati linglingay ko, mangparagsa na ito'y rikna, liwliwanag ka, dahito'y puso. Malaglagip ko, sabong nakatagtaga-init, mangted bang agay to'y puso, may tuwin na ka, dahil ito'y biyag ko. Malaglagip ko, sabong nakatagtaga-init, mangted bang daytoy puso, bituin na ka, dahito'y biyag ko. Sikati, ragrag sa ko.
pay ubing amaladaga tinartarabay na atin na tapaya gintiin subat ko ket pait nilulwa tasumong batak pay nuadda sa una nagsakit ninanang siya pa'y sinarungkaran taagdaak iti nga agpalpalailang timusay tinag ajak na kikita naglaos babawi ngem awan serina ket numay palagi mamayang tiyag sa inen ladawan tinanang ti ar-arakupit nanang pakawanen nagiti basol ko idaw-dawatan na kaasip ti Apo idaw-dawatan na kaasip ti Apo nabayan a tiempo nga inuray kabiyag ko nasaen ken lindo tinag na dito'y baro kung ko itan taaddakan baliwantan abugilen daydi na santa nga ayan ayatta anagrugsa gapud dakes apanawen wen namnamaen asika sikalaen tiin na inay ayat uray adayuka dito'y arpa ikarin nagkaniyag-biyag ko adi kantun umadayo kajakun
agbiag nuawan kad sidong ko. Anyan aragsa daytoy rikna, idi agsubli ka biag ko ditoy den na. Namnamain asika sikalaen tiin na inay aya uray adayu ka ditoy arpat ikarim ngad kaniyak biag ko adi kantun umadayo kajakun kabaelan pay iti agbiag nuawan kat sidong ko. Anyan aragsak daytoy rikna, idi agsubli ka biag ko ditoy den na. Anyan aragsak daytoy rikna, idi agsubli ka biag ko ditoy den na. Anyan aragsak daytoy rikna, idi agsubli ka biag ko ditoy den na. Ti may nga balasang sabong ti kayarig na nadalusawan mulit ti dayo na nga babae na simple ken na ima ti kinapintas na ket awan kaasbing na lasbang ken pusaksak na. Ti may nga balasang sabong ti kayarig na nga apag-ukrad agaya mo ang tibang luna saan nga malaylay nudong ting tibarat init nukit di mapangrusik mampasanta ti pintas na. Ururayan natin may sangayat tay baro panagayat napudno nga ayat na ket saan nga bareng-bareng at nanayon nuwagayat may sang nga balasa.
may lang dumdumig, mga karapok kanya gayem, dito yung programa tayo sa Liwenti, ang yanan, malipot palahin, dito yung DLS Ilocano Interactive Radio. Igigay sa nasang ikay nang igan, yan, dahil si volume number 7, babaeng si The Very Best of Miss Delilah Leng Pamitan. Yan, na inarami sila pang palahin na gagayem, iti dan lang gaman ng soundtrack. Huwag katiyo pagbaruti mga sawa, tanangin yung kumakatadwa, taan kung pipidwana, malat mabalo ka. Ayan kamayat kay puti may lauhan, ay balas ang mga di mapagpiaran. Ano at tatang pagtrabahuan sa baling, hindi aramig nila. Nasaysayan, paigayen, tay-tay balo. Tay-tay-tay-ay, lim-lim-ling na sikong damalo. Siguro, katawan ng tulikod mo, umasawa, tay-tay usado. Tumawag kayo karapok, dito yung landline number kayo dito yung station 078-652-2384. Lumay saat, Yan, kablawan ka ba? Hindi madamapay lang dumdungit ket online. makasasaat. Babae niti Para sa anak di manalo, krapok-krapok. tayo shoot, Yan, kung nana din mo makapalagip o nakalabas. agarado Ano pa dasan, at kapag ka na yun. agarado kang nadwa. Ingat rabi, agriti kami, aking inirado kami. Yan, kaya Lumay sa abaro, Miss my hometown. ket Yan, makasasaat. hello po madam. At ang Pangasawa, di anak di mangalap, tayo shoot, magustuhan. Taiwan from Red At Sabah. kamel, kamel at mel, Yan, kaya at kamel kami adwa. from Singapore. Yan, Dengan okay, rabi Singapore, dyan sa agriti Singapore. kami, at kinamel kami. Hello to my family, Fugaban, and as well as family from Pilipinas, Soriano, Fugaban, Cortez. Ket Yan, makasasawa, sa inyong lahat. Yan, madama kami lang ang programa tayo sa Liwenti Langyanan. Manipulahin ito yan, DLS Ilocano Interactive Radio. Ikaw naan yan sa barbarong radio online dito in Northern Tulog kami Luzon. adwa. Ingat rabi agriti. Nabayagan do'y di pa nagpagkada. Nabayagan at tiyempot kawan mo din na. Malagip mo do'y di kariken sa pata. Sisya tulaing ti ay ayate. Tungkal hinak mata himbatim kaniyak alatawa pumanayin na inang kasang salita pangipapasang ilipukin ka mamis noon nga'y dagiti arakok mo mamis ko pa'y dagiti agek mo dagiti nasasamit alin na ilo sabay kuma takas na kami biyag ko. Aging gana oras ka ti sir? Sino spelling Dubai? Ala, ada H na awan. Awan niya.
Salatan. Kasama ba? Ano man Ginagan mo ba? Tunggal inak matmatmatan imbating kaniyak aladawang umanayen na inak kasarsarita pangipapasak iliwpuken ka Bagmas ata. Bagmas. Mamis Kasi kabi-kabilaan ka. unay naiti arakop mo Mamis Tapos ata, kupay dagiti agek mo dagiti nasasamin halin na ilo Pero dati yung paglit niya na, dinggo. takasta kami piyag ko Mamis ko unay dagiti arakop mo Mamis ko pay dagiti agek mo dagiti nasasamin halin na ilo sapay kuma takasta kami biyag ko sapay kuma takasta kami biyag ko Ako sa rin yung ato rin. Siyang agayati inaktupirin tay tunagwapo na tayag amatyo Tiyak to kayat iti paarem bartikero abaro Saan kung tungagamden nga asawaen iti lalaki nga permit arem tati amok siyaktot kakaasi mukid ginatirabiit Pinto asawaet na simpit ken nagaget ubra na amin awan tuti sangwek agpapintas ken nagpaspaseksi akas la first lady saan kung tungagamden nga asawaen iti lalaki nga permit arem tati amot siyaktot kakaasi nukid ginatirabiit Singpit ken nagaget ubra na amin awan tuti sangwek agpapintas ken nagpaspaseksi akas la first lady saan kung tungagamden nga asawaen iti lalaki nga permit arem tati amok siyaktot kakaasi nukid ginatirabii saan kung tungagamden nga asawaen iti lalaki nga permit arem tati amok siyaktot kakaasi nukid ginatirabii saan kung tungagamden nga asawaen iti lalaki nga permit arem tati amok siyaktot kakaasi nukid ginatirabii
Dito'y pa lang yung programa tayo sa Liwan Di Amyanan, Manipod pa lang dito'y DLS Ilocano Interactive Radio, dito'y Kawayan na City, Isabela, Philippines. Ayan, nakablawan naman ni Mr. Wilson A. Manganaan sa Ajman, Dubai. Yan, nagabuli ni Madama Pagbaruti mga sawa, Aurora. tanangin iyong kumakakaswa, sa Dubai. Yan, pagtitipidwa, malasin lumabalo ka. Ay nagrikat kayong puti may lawa, ay balasang nga di mapagkita. Ano asakang pagpatabakwa sa baling hindi aramid na. Hello from Dubai. Nasa'y sayat, ay gayen, tay balo. Ito'y Yenday tayo, kaunahan lemeng number 1 asin damalo. Kasilatan nga radio online dito'y Northern Luzon na wasumari na DLS Katawan ng Interactive likod mo. Radio. Dito pa lang yung mag-ayam niya ni DJ Marson hanggang alauna na yung malim sa programa tayo sa Liway Di Amyanan. Tadyak kaya't ti agbalin ang martir, no can
kaasim kaniyak adi matun tuy pusok adi mon mapalok ning pay tanamin pinsanin iwaksikan dito'y nakin di kan pulos sa mangnam na mapay tati amin na babawi ket naladawin bilang kanya kas kapirgis di naglabas tanamin pinsan iwaksikan dito'y nakin tanamin pinsanin iwaksikan dito'y nakin. Adda ka ay ayo nga ay ayam na akaba ay sus nagbakidan no kumala ingka mapadasan kaya rigam at datangatang masapul nga duati agayayam ipangato nga ipababam haganas ka no may masam ingana adi ka mapaksuyan manerbyos ka amadanagan nang runan no ingka sakayan masapul nga ingka agayang ipangato nga ipababam indayon nagmayaten tiagindayon ludi mo padasen ning katumilmon umay kameten sumakay tapadasem tiagindayon indayon nagmayaten tiagindayon ludi mo padasen ning katumilmon umay kameten sumakay tapadasem tiagindayon. Adda ka ay ayok nga ay ayam na akaba tus nagbakidan no kumala ingka mapadasan kaya rigam at datangatang masapul nga duati agayayam ipangato nga ipababam agganas ka no may masam ingana adi ka mapaksuyan manerbyos ka amadanagan nang runanong ingka sakayan masapul nga ingka agayang ipangatong nga ipababam indayon na mayaten tiagindayon mudi mo padasen ning katumilmon umay kameten sumakay tapadasem tiagindayon indayon na mayaten tiagindayon mudi mo padasen ning katumilmon umay kameten sumakay tapadasem tiagindayon indayon nagmayaten tiagindayon ludi
sening katumilmon umay kameten sumakay tapadasem ti agindayon tapadasem ti agindayon. Bayam asul nitak aduan nagkurangan Bayam asu badat ayat ngayon talik mo kanya Palubusan nakit panek-nekak Itatan biyaku tanawayaan Numan kas bilang mapakawan nakpay Gaputa nagbiduta nagbasulak anarway Ket adtuyak apadu saken ka tapnun lumag-anday tarik nam pagkawanan nakati pa'y maminsan pamakawan mo di mo kad ipaidam nagbasulaken ka ngemjak inggagara dana alukuyak gartem arik na Numan kas bilang mapakawan nakpay Gaputa nagbidutak nagbasulak anarway Ket adtuyak apadu saken ka tapnun lumag-anday tarik na pagkawanan nakadi pa'y maminsan pamakawan mo di mo kad ipaidam nagbasulaken ka ngemjak inggagara tana alukuyak gartem arik na tana alukuyak gartem arik na
babayin pa lang ngayon si Volume 6 lagi si Ayaw ga dito ang tupas. Ngayon naramit yan tinartot tayo yung gagayin Ken Karapok si Dan Langgangan Soundtrack Production Ken Rapok si Karabukog. Yan, ulitin ka gagayin Ken Karapok dito sige nga mabaling yung ang gabi dito katangin ito'y station pa yun ito'y Ganda pagbaruti mga sawa Tanangin ni kumakakadwa Tawan sunsipidwana Malat siling mabalo ka Ay agrigat kayim kuti may lawa Ay balasang nga di mapagpiaran Tano asakang tupat na bakuan Sa balin kunti aramid na Nasaysayat ay gayen Tay balo Gayen tayat Limlimbing asikong damalo Di mamuro Katawan dan Masawa Gayen tay usado Mabalingit tayo ng katangin station tayo. Yan. And lastly, they amazing Ilocano Divas of Isabela. Yan. At the Umaysa Danang Soundtrack Production. And Gustavo Ken Itilapog Para sa ako di anak di manalo representing Taisog maguswa Agarado akme Agarado kang nadwa Ingat rabi agriing kami Aking nilalo kami DLS Interactive Umaysa Abaro Bueno, Ket magkakasya sa Facebook tayo nga rapok-rapok ni Karabukog. Mga sawa di anak di mangalap Ang text tayo, cellphone number ni DJ Miles, ginagawa ni DJ Miles kaya last time 6996-758-8826. At kami adwa DJ Miles, last time agriing kami At 6996-758-8826. kinkinamel kami Bueno, tumawag kayo Karabukog ngayon lang na kayo 078-652-2384. Makasasawa Babaeng garo, dating Mga sawa data, anak di doktora matayabang naman ng magpapalagpapalag. Alay garo ng gagayan, kaya matagpapakadan. Yan, malipot pa lang. Ilocano Interactive. Ingat rabi agriing kami Unaan, kabarbaro At tinudok kami ready pa lang, si Kabsat Lugayan yung Ken Karapok, DJ Maxon, nagbati ka na kayo, tinaimbag nga, madem, tinaimbag nga oras kinadayo amin, sa di naman kaya niyo ng bundaway. Kaya, tunubigat ulit, kapinat lang yung oras, maripod, alas 11, ibibigatan, hindi na lang sa unang ulit. Tinagan Kaya, ko DJ Maxon, Para babae. inaw, para luto Para ugas Alakastan, alakastan,
kung tiaway ladaw na ka kina